Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Mas mabuti na siguro na kalimutan ko na lang ang lahat. Kasi kahit anong gawin ko, tila ba isang anino lang ako para kay Kali. Sobra na ako nasasaktan. Sa totoo lang, ang hirap ng sitwasyon ko. Napinipilit ko na lang na maging masaya. Pinipilit ko na okay lang ako. Pero ang totoo, hindi talaga ako okay. Ngayong gabi, kahit mahirap, natulog ako kasama si Kali. Niyakap ko siya ng napakahigpit dahil ito na ang huling beses na gagawin ko to sa kanya. Halos hindi ako nakatulog sa buong magdamag. Pinag-iisipan ko mabuti ang desisyon ko. Subalit bago patuloy ang sumapit ang liwanag, nakapag-desisyon na ako. Kailangan ko ng kalimutan ng lahat kasi napapagod na ako. Kaya ito, iniwan ko na si Kali habang natutulog siya. Bago ako tuloy ang umalis, tila ba alam ni Dax na alis ako na maaga. Gising na siya at nagkakape na sa sala. Tom, saan ka pupunta? Wika ni Dax. Hindi ko alam. Bahala na. Wika ako. Paano si Kali? Baka hanapin ka niya. Wika ni Dax. Bakit niya ako hahanapin? Di naman talaga ako mahalaga sa kanya. Wika ako. Alam mo, Tom, naguguluhan lang si Kali sa ngayon. Pero darating ang panahon at mauunawaan na niya lahat. Wika ni Dax. Ayoko na, Dax. Suko na ako. Salamat. Alis na ako. Masaya ako na nakilala kita. Wika ako. Tapos ito, niyakap ako bigla ni Dax. Mag-iingat ka, Tom. Kapag kailangan mo ng tulong ko, bumalik ka dito, ha. Ito ang calling card ko. Wika ni Dax. Tapos kinuha ko na yung calling card niya. Dax, babalik na lang ako kapag masaya na ako. Kailangan kong mahalin din ang sarili ko. Kasi ang hirap pala na magmahal na ikaw lang yung nagmamahal. Wika ako. Sige na, Tom. Mag-iingat ka. O nang bahala kay Kali. Wika ni Dax. Kaya ito, umalis na ako kaagad. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Basta, kahit saan ako makarating, gusto ko kasi makalimot para hindi na ako nasasaktan ng ganito. Nagmamaneho ako kasabay ng Bukanliwayway, papalayo sa Parola kung saan iniwan ko ang taong minsang naging bahagi ng buhay ko. Basta, kahit saan ako makarating, hindi ko na nga alam kung nasaan ako. Basta nagmamaneho lang ako. Dumaan ako sa mga bundok, sa mga zigzag na daan, at sa mga daang lubak-lubak, hanggang makarating ako sa isang lugar na parang sa libro ko lang madalas makita. Nasa Bulkang Mayuna ako. Napakahabang oras na ng biyahe ko. Pansamantala akong tumigil sa may gilid ng daan upang magpahangin at pagmasdan ng
napakalaking bulkan. Hindi ko na nga namalayan na matagal na pala ako nakatambay kung saan ako nagpapahinga. Medyo natutuwa din ako sa mga dumadaan kasi di ko naiintindihan ang mga salita nila. Hanggang sa may lumapit sa akin na lalaki na hindi ko maiintindihan kung anong sinasabi. Bikulano kasi ang salita kaya nakangiti lang ako. Tagalog lang pre, di kita naiintindihan. Wika ako. Ah, kaya naman pala. Ako pala si Jess. Kanina pa kasi kitang napapansin na nakatigil dito. May problema ka ba? Wika ni Jess. Oo pre, malaking malaki. Gusto ko na nga makalimot sa problema. Wika ako. Naku pre, kung may binabala kang di maganda, huwag mo nang ituloy. Tara, ililibre kita. Wika ni Jess. Hindi na Jess, okay lang ako. Wika ako. Huwag ka na mahiya. Tara na. Ano pala ang pangalan mo, ha? Wika ni Jess. Tom, pare. Wika ako. Tapos ito, isinama ko ni Jess sa isang barong-barong sa gilid ng daan. Tapos, ipinagbiyak niya ako ng buko. Oh, pare. Masarap yan. Wika ni Jess. Salamat ah. Magkano ba to? Wika ako. Naku, huwag mo nang bayaran. Libre ko na. Tsaka pre, taga saan ka pala? Wika ni Jess. Taga Laguna ako. Wika ako. Malayo naman ng pinanggalingan mo pre. Pero bakit wala kang kasama? Kasi karamihan ng nagbabakasyon dito ay may mga kasama. Madalas grupo. Wika ni Jess. Wala lang. Gusto ko lang na mapag-isa. Wika ako. Ah, ganun ba? Siguro may pinagdadaanan ka kaya mag-isa ka lang. Wika ni Jess. Paano mo nahulaan? Wika ako. Kasi habang kausap kita, nakatitig ka lang sa bulkan. Lutang ka eh, na parang malayo ang tingin. Napilit naghahanap ng sagot sa isang napakahirap na tanong. Wika ni Jess. May tama ka, pre. Wika ako. Grabe ka, Tom. Wala akong tama, ha? Matino ang pag-iisip ko. Wika ni Jess. Ang ibig kong sabihin, pre, tama ka. Kaya ako andito eh para masagot ang tanong na mahirap sagutin. At para din makalimot. Wika ako. Alam mo, paring Tom, halos sa lahat ng nakausap ko na bumibili sa buko ko, ikaw lang yung malungkot. Wika ni Jess. Ganun talaga. Kapag hindi kami nahal, wika ako. Sino ba yung nanakit sa'yo? Tara, sugodin natin. Wika ni Jess. Uy, loko ka pre. Masama yan. Wika ako. Pinapatawa lang kita, Tom. Ano? Gusto mo pa ba ng buko? Wika ni Jess. Oo, we. Isa pa, pre. Uhaw na uhaw ako. Alas maghapon na pala akong walang kain at inom. Wika ako. Kaya eto, ipinagbiyak ako ni Jess ng buko. Kahit paano eh, naibsan ang gutom ko. At kahit paano eh, nailabas ko yung sakit na
nararamdaman ko. Jazz, may alam ka ba na pwedeng matirahan dito? Kahit ilang araw lang. Wika ko. Ah, oo. Meron naman. Mamaya pag uwi ko, sasama kita. Wika ni Jazz. Ah, sige. Salamat, Jazz. Kaya ito, habang naghihintay ako na umuwi si Jazz, magkasama lang kami doon sa maliit na barong-barong niya na tindahan ng buko. Nakakarami na nga ako ng buko eh. 10 na ata ang nakakain ko. Kaso, ayaw pabayaran ni Jazz. Nahiya na ako. Kaso ang sarap.